Meron niya family itong palaya. Tapos talong. Yan, guys. Pati na rin sitaw. Dahil kami ay magluluto ngayon ng pakbet para sa mga pinagpalit. Ayan, kalabasa. At ito ang mga hipon, karne at okra. Ayan, naghihiwa na nga ang aking kapatid ng sibuyas. Umiiyak-iyak pa siya dyan ang hinihap ang hinihiwa niya. Yan, ginigisa na. Magpapapitang gilas pa nga siya dyan. Iangat-angat pa kunyari yung kawali para daw hamuan nito si Chef Boy Logro. Pero siya, Chef Boy Duga. Sering. Ayan na nga. Sabi niya dito, antayin daw mag-golden brown yung karne. Pero actually hindi niya na inansay. Nilagay niya na agad-agad yung kalabasa. Yeah, nakikita niyo naman guys, ang kalabasa. Pampalinaw ng mata para makita niyo ang katotohanan, hindi ka na niya mahal. Ayan. Meron na dyan, inalo niya na yung okra, sitaw. Basta inalo-halo niya na lahat ng gulay. Di ko alam kung marunong ba talaga siyang magluto ng pakbet dito. At ayan, isahalo pa yung talong bago ilagay yung maliit na hipon. Nakalimutan ko tawag ng hipon pero ang tawag sa amin yan ay balaho. Kaparang kang buray, charot. Ayan na, ilalagay niya na nga yan. Yung pampalasa daw yan guys, medyo mailat-alat yan. Yung amoy niya, no pamenta lang. Yan, ginagahalam niya na yan. Hanggang sa maluto. Ayan lang, ganyan lang ginawa niya. Pakbet na yan. Sure, antay na lang maluto ng bahagya. At sabi niya dito, ayan, nilagay niya papalaya mga seasoning siyang paminta. Ano pa ba yan? Tubig. Water from the canal. At bago na matapos, tatakpan niya muna at bye!